Ano? Init pa naman. Kung kailang kainiti, saka siya umalis dun sa bahay. Lumipad, ayun. Ayun, sa pupunta yun. Ayun na. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang hapon. Si Pagaspas pala mga kasinag, namasyal na naman. Andun lang siya kanina oh. Hinayaan ko lang siya dun. Ito kasi si Pagaspas mga kasinag, pinapalabas ko siya. Paminsan-minsan, tapos hindi ko na ibinablog. O ngayon, nalpasan ko naman siya dun. Lumipad na naman dito oh. Malayo ang niliparan. Kaya pupuntahan ko ngayon mga kasinag. Diyala ko na rin yung gloves natin na sponsor. Thank you. Natapos na namin pala mga kasinag yung simbahan. Hindi pa namin na-compute pala kung magkano ang tawag nito, nagastos na lahat. Kasi yung budget nun mga kasinag nasa 30k eh. Alamin natin mga kasinag, mamaya ipa-compute ko kay misis. Nawala sa isip ko eh. Puntahan ko muna si Bagwis. Si Bagwis, si Pagaspas andito eh. Andito pumunta. Andito. Puntahan natin mga kasinag. Dito siya lumipad. Namasyal naman ulit si Pagaspas. Puntahan natin yung bahay niya. Dito tayo dadaan. Okay. May mga tanim na agabi. Ay, gulat ko sa aso na ito Dito mga kasinag. Dito ko nakita naglipad kanina eh. Asa na yun? Ayun. Ayun oh. Ayan. Andito ka na naman. Namasyal ka na naman. Apa? Namasyal na naman si Pagaspas mga kasinag. Dito naman siya namamasyal. Nagsawa na siguro doon sa lugar namin, doon sa area, doon sa bahay. Nagsawa na siguro si Pagaspas kaya gusto namang lumayo, humanap ng ibang lugar. Ayan o. Namasyal ka na naman. Namasyal ka na naman ano. Medyo tumutubo na mga kasinag yung kanyang buntot. May ilang pirasong buntot na siya. Init pa naman. Kung kailang kainiti, saka siya umalis dun sa bahay. Kaninang umaga hindi siya umalis. Ngayon lang talaga. Kakaiba na yung kulay niya mga kasinag. Matingkad na yung kanyang kulay. Tapos kung mapapansin nyo sa kanyang muka, may ano siya, may gray sa may paikot nung mata. Tapos may baba niya sa may ilalim nung tuka. Ayan may kulay gray. Kakaiba na siya ngayon. Matingkad na yung kanyang kulay. Pero baka titingkad pa yan mga kasinag. Ang ganda ng kulay. Hayaan ko muna mga kasinag update ko lang kay maya at barabantayan ko lang si Pagaspas kung ano pang kanyang gagawin. Nagsawa na kasi doon sa lugar namin. Ang gusto ko sana kay Pagaspas mga kasinag, yung siya, maggala-gala baga. Punta dyan or lipad doon sa mga puno na yan. Hindi man ginagawa yung ganun na lumipad siya sa mga puno-puno. Wala, gagaya lang paglipad dito nandyan lang. Ayun lang talaga siya nakadapo lang doon sa may ng niyog na alang. Ayun si Pagaspas mga kasinag ayun makita nyo ayan lang. Kaya pagparsalpo ka na kanina nung tagkarit, hindi man naalis, dyan lang nagbibilad. Lapitan natin. Galit ka na naman. Huwag ka magalit. Galit na naman. Nakataas na naman ang mga balahibo sa ulo.
Pag ginalaw ko ito, lilipad na naman to. Suotin daw natin yung gloves. Gusto ko sana mga kasinag yung yun lumipad. Ayun sa pupunta yun. Ayun na. Ayun, lumayo. Layo nang nilipad. Ganun sana mamasyal siya. Kaso lang kasi mga kasinag, pag lumipad si Pagaspas ng ganyan, walang control kung saan lang napunta. Damuhan na lang dito. Asa daw yun? Saan daan dito? Punta natin. Asa na yan? Dito lumipad eh. Asa na yan? Dito lang. Kasi kagulo ang mga ibon dito eh. Pati yung tagkarit. Ibig sabihin, andito lang talaga yun. Asa na? Pagaspas! Asan ka na? Pagaspas! Yung bungan lang ka oh. Ayan oh. Yung bunga. Pagaspas! Asan ka na? Wala. Sang damuhan ka sumuot? Ha? Pagaspas. Asan na yun? Dito yan. Dito yun eh. Dito ang luipad mga kasinag sa lugar na ito. Baka dyan pumatak sa duutan na yan. Wala kasing control yun eh. Pag lumilipad, hindi man dumapo sa itaas ng kahoy. Wala oh. Kaya dito lang papatak sa damuhan na ito. Naharangan kayo ng mga kahoy, ng mga damo, kaya hindi ko nakitang masyado kung sa siya bumagsak paglipad. Saan daw yun? Pagaspas! Asan ka na? Yan tayo eh. Ayun! Ayun oh. Oh ha? Ano? Oh, sabi ko eh, dito lang mga kasinag. Ayan oh. Ayun. Buti pang iuwi ko na ito mga kasinag kasi matagal naman siyang nasa labas. Uwi muna natin. Doon natin dalhin sa bahay. Ayan na siya oh. Ayan mga kasinag, nakuha na natin. Uwi na natin sa bahay to. Ano? Ha? Ayan na. Doon ka muna sa bahay. Huwag para layo. Lipad ka ng malayo. Ano, nakapamasyal ka na, kaya uwi na tayo ha. Ilang oras na naman nasa labas ito mga kasinag. Simula kaninang umaga pa nasa labas na ito. Binabantayan ko lang nga.
Alpasan ko muna siya dito. Dito sa mangga. Oh, stoy, huwag. Paray kayo yan, sige. Subukan yung tirahin yan. Kakainin kayo yan, sige nga. Oh. Huwag kang patapang-tapang at kainin ka yan. Hindi napaayos yung dapo doon sa taas, kaya nalaglag. O diyan ka ba sa taas ang mangga. At linisan ko muna yung iyong kulungan. Ilang araw ko na kasi hindi nalilinisan yung mga kasinag. Linisan ko naman yung kanyang kulungan. Puro ano na kasi mga kasinag oh. Puro balahibo, ayan oh. Walisan ko muna. Linisan ko muna yan. Kanina mga kasinag nasa baba si Pagaspas. Ngayon nasa taas na ng puno. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Hello. Oh, nakikita mo to, Pagaspas. Oh, pagkain. Pagkain. Oh, halika. Oh, ito oh. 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 Ayan oh, piatong ko dito ha. Karne yan. Oh, halika na, baba na. Halika. Dito. Dito natin ipatong. Ah, ito oh. Okay tama? Ito nga oh. Piatong ko lang dyan mga kasinag oh, para buwaba siya. Ayun si Pagaspas oh. Antayin natin. Tingnan natin nga mga kasinag kung bababain niya yung kanya pagkain. Pag binaba niya yan, makakain siya. Pero pag hindi niya binaba yan, tapos umalis na naman yan, gutom na naman yan. Ayan, hayaan natin. Arantayin ko lang mga kasinag. Barabantayan ko lang. Tapos yung bingkalo ko pala mga kasinag, nung nakaraan, ang sisiw nito ay 6. Ngayon, iisa na lang ang sisiw. Gawa ng hindi pala maalaga ang bingala sa kanilang mga sisiw. Pag may manok kasi dito na inahin na may sisiw, kinikisi yung mga sisiw ng bingala. Hindi alam nung manok mga kasinag na ang sisiw niya anak din ng bingala. Pambira na yan. Kasi yung mga itlog ng bingala dito, ay dito palang bunso ko. Kiss papa. Pagsa ko. Sa kuya mo. May nag-abot na. Sige na. Pahingalo na. Yan yung bunso ko mga kasi nagkakararating lang galing school. Dati kasi yung mga itlog ng bingala pinalibliman ko sa manok. Kaya ang sisiw ng mga inahin ko ditong manok, bingala man. Tapos pag nakita nila yung sisiw ng bingala, kinikisi nila, hindi nila alam yung anak nila. Tapos yung anak ng bingala parehas lang. Kaya nga ubos yung sisiw ng bingala mga kasinag. Awa man. Wala kaya akong kulungan. Hindi ko maikulong. Hinayaan ko lang nasa labas sila para matuto yung magtuka yung mga sisiw. Tapos biyabahog ko lang ng feeds. Diudurog ko muna yung feeds. Yung biyabahog ko doon sa mga sisiw ng bingala. Ilan na lang yung mga sisiw ng bingala mga kasi nagsayang. Hindi kasi maalaga sa sisiw yung bingala. Hindi kagaya ng manok na pinoprotektahan nila yung mga sisiw nila pag may tumutuka na iba. Ang bingala mga kasi kinikisi na yung sisiw nila. Hinahayaan lang. Pambira, sabi ko ang bingala ganito pala hindi malaga sa kanilang mga anak. Kaya sa susunod pala puro sa manok ko napapalimliman yung mga itlog ng bingala. Hindi pa rin buwaba si Pagaspas. Ayun mga kasinag, ibalik ko na muna si Pagaspas sa kanyang bahay. Gawa ng may pupuntahan ako. Pupunta ako doon sa sa baryo. Bibili kasi ako mga kasinag ng igagamot ko doon sa alaga nating kambing. Titingnan ko mga kasinag kung meron doon at kung wala, hanap tayo. Kaya ipasok ko na muna sa kanyang bahay. Gawa ng tawag dito, nalinisan ko na yun dito. Ay mga kasinag, ipasok na natin. Tapos yung binigay kong pagkain kanina, hindi pa man niya kinain. Ayan o. May pagkain mo ah.
Oh, yung pagkain mo. Oh, yan oh. Oh, ano, ipagaspas dito ka muna ha. At ako'y may pupuntahan. Pupunta muna ako sa baryo. Dito ka muna. Si pagaspas pala mga kasinag, sumusuka rin siya yung mga kinain niya na hindi natutunaw sa kanyang butsi. Isinusuka rin niya. Doon nakita ako. Para din pala siya si Bagwis. Kaya hindi naman nakakapag-alalang masyadong makasinag na kumakalunok siya ng buto. Kasi isinusuka rin niya. Kagaya ni Bagwis. Sinusuka niya yung mga hindi natutunaw sa kanyang butsi. Ayun mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, na patuloy sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa 64,000 subscriber. Maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye-bye.